Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Handang suportahan ng Police Regional Office 3 o PRO3 ang inilatag na security operations ng PNP para sa nalalapit na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa July 28 sa Batasang Pambansa Complex. Bilang tugon sa atas ng PNP Chief Police General Nicolas Torre III, inilunsad ng PRO3 ang Sub-Task Group Central Luzon bilang bahagi ng Task Force Manila Shield kung saan 2,700 na police personnel mula sa rehiyon ang i-deploy upang matiyak ang maayos at mapayapang ulat sa bayan ng Pangulo. Nangako si Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., ang direktor ng PRO3, na handa nilang ipatupad ang kanilang tungkulin kasabay ng pagkilala sa karapatan ng ilan sa ating kababayan na magpahayag ng kanilang saloobin. Sapat raw ang training ng kapulisan, nagampanan ng tungkulin ng may disiplina, profesionalismo at may respeto sa karapatang pantao. Samantala, arestado ng mga tauhan ng Bulacan 2nd Provincial Mobile Force Company ang isang lalaki na responsable sa pamamaril sa isang inuman sa Barangay Tibag, Baliwag, Bulacan nitong Sabado, July 12. Ayon sa report ng pulisya, nagsimula ang insidente sa isang kasiyahan na nauwi sa alitan. Sa gitna ng tensyon, bigla umunong bumunot ng baril ang sospek at nagpaputok sa mga kasamahan sa inuman na nagresulta sa pagkakasugat ng 3 individual. Mabilis itong tumakas sakay ng motorsiklo patungo sa direksyon ng Tibag, Sabang. Sa tulong ng impormasyon mula sa isang hindi pinangalanang testigo, agad na ikinasam ng mga otoridad ang isang hot pursuit at dragnet operation. Ilang minuto lamang lumipas, matagumpay na naaresto ang sospek sa mismong bahay nito sa parehong barangay. Na-recover sa kanya ang operatiba, ang ginamit na baril at ang motorsiklong kanyang sinakyan sa pagtakas. Agad na dinala sa police station ang sospek para sa investigasyon. Kasalukuyan na siyang nasa kustodiya ng pulisya at nahaharap sa kasong frustrated homicide. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw.